guys, welcome back to my channel. And today, ang gagawin ko is back to school makeup. I know, parang medyo late na ako for back to school, pero naisip ko rin, may mga school naman na nag-i-start na sila ng classes nila by October, September, ganyan. Naisip ko na rin na gumawa ng look for you guys, mga magbabalik eskwela. Itong look na to na gagawin natin is fresh, natural looking, cute, pretty. Yan naman talaga ang aim ng mga estudyante, di ba, pagdating sa mga makeup nila. Pupunta sila ng school, so yun yung gagawin natin. And naalala ko nung high school ako, I don't wear makeup nung high school. Kunyari may mga events sa school, kunyari foundation day, or intrams, di ba, parang libre kayong gawin kung anong gusto nyo. Yan, may makeup ako. Pero ang makeup ko lang nun is lipstick, di pa ako marunong magkilay, di pa ako marunong mag-eyeliner. Ang alam ko lang is mascara, lipstick, and blush. Then, nag-college ako. It took me to a whole new level of doing my makeup kasi kailangan, dahil yung course na kinuha ko nung college ako, kailangan mo talaga na matutong mag-makeup. So, ayun, doon ko nakilala si foundation, doon ko nakilala si kilay, lahat. Tama na daldal, let's start na. Ang gagamitin kong foundation ngayon is yung sa Fashion 21 Cake Foundation. And guys, ito yung unang-unang-una kong foundation, cake foundation, nung college ako. Pwede siyang wet, pwede dry. Foundation and may setting powder ka na, 2-in-1, diba? Gagamitin ko siya ngayon. Gagamitin kong pang blend sa aking face is this sponge. Maganda siya kasi yellow undertone. Kung katulad ko kayo na medyo yellowish yung undertone, pwede to sa inyo. And yung color ko dito is number 6. Yun yung nakabilog dyan. Number 6. Ito ata yung darkest nila. Magandang finish niya sa face. Nababrighten up niya yung face instantly. You know what? Mag-headband tayo kasi naiinit ako sa buhok. That's better. Diba maganda yung coverage ng Fashion 21? Nababrighten up niya yung skin and at the same time, medyo natatago niya yung mga redness sa face. So, kung kayo yung maraming redness sa face na gusto nyong itago, ayan. Pwede to, swak to. Plus, ito, mga cake foundation, magandang oil control niya. So, kahit mahaba ang klase nyo, mahaba yung vacant nyo, fresh looking pa rin kayo. Pwede rin naman kayo gumamit ng BB cream, ng mga, ganito, katulad nitong mga mousse makeup. Katulad nito sa Essence, yung soft touch mousse. Natural looking din to. So, ganyan yung itsura niya. Para siyang, pag hinawakan mo siya, para siyang, yung texture niya parang pulbos. So, pag in-apply mo siya sa face, para ka lang, pag in-spread mo siya, para talaga siyang powder. Next is may kilay. Alam niyo na, kung napapanood niyo mga old videos ko, lagi kong ginagamit, is itong Everbilena Advanced Perfect Eyebrow Pencil in Black. Kaya naman black kasi ang hair color ko is black. Pwede rin naman kayo mag-brown if you prefer brown color sa eyebrows nyo. Gusto nyo ng mas natural looking, pwede rin kayo gumamit ng mga brow mascara, yung mga tinted brow mascara, yon. Mas okay yon kasi kung nagmamadali kayo sa umaga, pwede nyo na i-brush lang yan ng brow mascara. Pero kung may time naman kayo na nagawin yung inyong makeup sa umaga, eyebrow pencil. I really like this eyebrow pencil kasi bukod sa napaka-creamy niya, madali siyang i-apply. Tumatagal din siya sa kilay ko. And at the same time, yung color niya really suits on my eyebrows. Mag-curl lash na tayo. For my mascara, I will be using my Hyper Curl Mascara ng Maybelline. Super favorite ko tong mascara na to kasi it gives me volume sa aking lashes and at the same time, nalalengthen niya yung lashes. Plus, mura pa siya. $1.99 lang ata bili ko dito sa SM Watsons. This is optional, pero kung gusto niyo maglagay ng false eyelashes, something na natural looking. So, here I have Taiwan lashes. And ganito yung itsura niya. Natural looking lang. Hindi siya gaano mahaba. So, pag nilagay mo siya sa eyes mo, parang lashes mo lang din. Pero much better. So, ito yung gagamitin natin for falsies. This is optional ha. Kung ayaw nyo naman maglagay ng false eyelashes kasi time consuming or di pwede sa school, okay lang naman din.
tayo ng mascara para mag-blend lang yung falsies dun sa tunay natin lashes. Pwede rin naman kayo maglagay ng eyeliner, pero ako kasi I prefer natural looking sa eyes since sa school lang naman pupunta. And for my cheeks and lips, ang gagamitin ko is itong EB Advanced na Lip and Cheek Stain. Mura lang siya. Nabili ko to sa Pure Gold eh. See? Convenient. Very convenient lahat ng mga products na ginamit ko. Mabibili mo siya sa mall, sa Watson, sa Pure Gold. Pwede. So, sa cheeks muna natin siya gamitin. Konti-konti lang para hindi tayo mabili lang. Hindi siya ganun ka-red. Okay na. Parang nag-blush ko lang. Parang mo lang nakita si crush. Dagdag pa tayo kasi parang kailangan ako. Ganda siya. Pwede. I love it. Tingnan natin siya sa lips. Gagawin ko sa inside lang. Parang Korean. Korean lips. Ba't ganun? Parang wala. Try natin lang. So, dapat pala dadamihan mo siya sa lips kasi kung hindi, parang wala ka lang dinilagay. So, that's it guys. Thank you for watching. Hindi ko ina-expect na ganito yung magiging look maganda, natural looking and fresh looking. So, thumbs up if nagustuhan nyo itong video na to. And let me know ah. Comment na kayo sa baba kung may mga questions, anything. Comment down below. Meron din pala akong video na ginawa from makeup look. Kung gusto niyo mapanood, nilalagay ko yun sa description box. That's it guys. Thank you for watching. I hope to see you guys on my next video. Bye! Today, gagawa tayo ng back to school makeup tutorial. And I know parang late na ako para sa video na to. Pero naisip ko rin kasi na may mga school din na nag-i-start ng class. Ang ingay mo!